So alright, magandang umaga sir, magandang umaga mga boss. So samahan niyo ako guys sa aking vlog ngayon. At matagal-tagal na tayong hindi nagba-vlog, puro copyright na lang. So samahan niyo ako guys. At kahit medyo hindi quality yung ano natin, samahan niyo lang ako guys. Right. So, nandito na tayo guys. Nakapila tayo sa isang casino dito sa Pasay. Ayan guys, casino. Alright. Ayan, puro casino yan guys. Yan. Puro casino. Casino. Ayan guys, puro casino yan. Ayan, puro casino yan. Ayan, casino yan guys. Alright guys, so tanghali na, hanap tayo ng makakainan. Pero siyempre, kakain tayo guys sa turo-turo lang. Yan lang ang kaya natin guys, sa turo-turo. Alright, hindi lang ako guys. Ayan o, meron tayo isda. Alright, isda. Gulay. Alright, tara, kaya tayo guys. Right. Kaso lang guys, yung isda matinik. Ito yung isda na matinik, parang maya-maya yata ito. Ayan. Daan-daan sa pagkain. Maganda dito guys, kasi naka-aircon ka pa.
Alright. Dito guys sa kinakain na namin, pwede kalakalahati dito. Itong isda, mura lang ito. Basta dito, kalakalahati, 100 mo guys, busog na busog ka na. Pagkaing masa talaga. May isda na ako guys, sinamahan ko pa ng itlog. Yun. Nga lang, ang kanin natin hanggang isa na lang tayo guys. Wala, masyadong malaki na tayo eh. Tayo makapag-reduce. Ang oras natin guys 10:30. Kailangan 10:30 guys kakain na tayo para medyo mainit pa yung pagkain. Alright guys, bye-bye. So alright guys, nandito tayo sa loob ng San Lorenzo Village. So ito yung kinakanta ni Andrew Oy na walang kagalos-galos ang binti, San Lorenzo Village. So may eskwelahan dito guys na Assumption. Dito tayo sa eskwelahan. May nagpatid lang. Galos-galos, taga San Lorenzo Village. Di ba yung kanta ni Andre guys? Ay no. Tayo guys, nakapila sa Robinson. Robinson. Alright. Pila. Alright guys, hapon na naman guys. Hapon na naman. Wala pang kasiguruhan ng buhay natin. So guys, merienda na tayo guys. Meron ako dito guys bigay sa akin ang siniservisan ko guys. Ayan galing daw ng Vietnam ito. Sarap to guys, parang hupya siya dito. Ang nakasulat dito, Xing Yung Yang Nyaw Nyaw. Ayan. Ano daw, ang ibig sabihin niyan? Hupya. So ipakita ko sa inyo guys. Ayan pakita ko guys. Ayan guys, kita nyo? Ayan hopya siya guys, di ba? Kita nyo guys? Sarap niyan.
Parang mayroon siyang ano sa loob. Bigay sa akin nung siniservisan ko, guys. So, kita nyo? So, kita nyo, guys. Sarap niyan. Parang mayroon siyang ano sa loob. Tawag dito. Parang, ayan, oh. Oh. Sarap. Yan natin yung loob. Loob, oh. Parang may ano siya, yung loob niya. Parang tawag dito. Basta, masarap. Guys, porte di mahal to, eh. May lagayan pa, oh. Oh. Meron tayo, guys. So hanggang dito na lang ang aking vlog, guys. Pagtyagaan nyo lang ang aking vlog, guys. Wala tayong na-caption na maganda-ganda. So puro ano lang lugar lang, guys. Alright. Maraming salamat, guys, sa sumusuporta sa akin. Sa hindi, maraming salamat din. Alright. Bye-bye.